ang ihaw. Parang inihaw. Apat na laglag, pang-apat na banat. Angkal! Mahurag! Banat! Hi guys, welcome to my vice. Welcome to my vlog. Ay, titutok mo na ako. Yan. Sagrado din. Naka-jacket ako. Kahit ano lang. Langis. Sponsor mo ng ano, langis, pwede na. Pangalimang laglag.
Anim na laglag. Ang anim na banat. Yung si Kuya. Guys, kaya tayo pinusok. Ano yung pinusok? Yung laglag. Yo, shout out.
Vlog. Welcome to my guys.
Kain muna kami. Anong oras na kaya to? Kakain na tayo. Ang ihaw. Parang kamaw. Inihaw. Umpisa na naman ang laban. Diba? Isang malaking pusehit. Welcome to my vlog.